Masayang ipinagdiwang ng mga lokal at bisita ang Kaykay Festival 2026 sa bayan ng Bagulin, La Union. Kaykay o soft broom na one town one product ng bayan. Ang pagtatanim ng tiger grass at paggawa ng soft broom o walis tambo ang kabuhayan ng mga residente sa lugar. Binuksan din ang Agri-Trade Fair. Nakilahok dito ang 10 barangay sa bayan. Bawat isa ay merong stall mula sa barangay Alibangsay, Baay, Kambali, Cardis, Dagop, Libbo, Suyo, Tagudtod, Tsuangan at Walayan. Laman ng kada booth ang mga ipinagmamalaking produkto ng mga magsaka at lokal sa bayan. Kabilang sa highlights ng aktibidad ang pagluluto ng pinikpikan. Bawat barangay ay may kanya-kanyang pambato sa lutong pinikpikan. Tulong-tulong ang bawat isa mula sa paglilinis ng manok, pagtadtad, paghahanda ng sangkap at pagluluto. Yung pinikpikan kasi is parang kasama sa culture ng mga taga dito sa Bagulin. Yung traditional dish, kumbaga, ng mga taga dito sa Bagulin. Kaya nasama na rin yung pinikpikan na activity ng trade fair. Ang nakasanayang sangkap na luya, asin at sinabawang manok nilagyan ng twist para mabigyan ng karagdagang lasa ang pinikpikan. May kanya-kanya ring sangkap ang bawat barangay. Parang ma-modernize naman. Kasi nagbabago naman yung panahon, nagbabago yung mga kumbaga taste natin. So, yung pinikpikan pa rin, andun pa rin yung pinaka parang main na yung paano yung paggawa ng sa manok, yung pag-process niya. Ingredients lang ang parang twist na lang kung ano yung mga ilalagay para mas masarap yung pinikpikan. Matapos ang mahigit 1 oras na preparasyon, inihain ang pinikpikan dish. At hinusgahan ng mga hurado at pinagsaluhan naman ng mga residente at bisita. Kasabay nito, naghatid din ng iba't ibang serbisyo ang La Union Provincial Veterinary Office. Ang ginagawa natin dito ngayon is nag-neuter tayo ng mga male na aso at pusa. This is a component control program sa rabies control program natin dito sa province ng La Union. So this aims to decrease the population. Pag kami mga stray dogs na nag-breed yan sa street, yun ang nababawasan. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.